104.7 IFM. Report! 3 araw bago ang pagsisimula ng election period, nagpaalala ang COMELEC Pangasinan ukol sa pagsasagawa ng checkpoint sa iba't ibang lugar sa lalawigan. Sa darating na araw ng linggo, 12 ng Enero, pagpatak ng alas 12 ng hating gabi, asahan ang mas pinaigtik ng checkpoints ng kapulisan upang maipatupad ang mga regulasyon upang siguruhing magkakaroon ng ligtas na halalan ngayong taon. Ayon kay COMELEC Officer for Ordinary City Attorney Nathaniel Shaden, ilan lamang sa mahigpit na tututukan sa checkpoint ang pagpapatupad ng gun ban. Tanging lehitimong miyembro ng pulisya, militar at iba pang law enforcement agencies ang papayagang magdala ng barilas habang election period. Kabilang pa si pinatupad ng tanggapan na ang paglilipat o pagre-reassign sa mga government workers, pati na rin ang pagsususpindi ng mga elected provincial, city, municipal at barangay officials. Dagdag ni Shaden, ipinagbabawal din ang pagbibigay ng donasyon at ayuda dahil maituturing umano itong vote buying. Samantala, mag-uumpisa ang campaign period ng national candidates sa 11 ng Pebrero, samantalang sa 28 naman ng Marso para sa local candidates. Magtatagal naman hanggang sa 11 ng Hunyo ngayong taon ang election period. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.